So ayan na nga po guys, dahil sa ulan ng ulan, halos walang tigil na ulan, 2 weeks na. So ito po guys ang aming palayan ngayon, babad na sa ulan. So ito dito guys sa ibang bahagi, ayan dinaanan na ng tubig. Yan nakadapa na. Sayang guys, dapa na, dinaanan na ng tubig yan. Babad na yan guys sa tubig. Kaya siguro mabubulok yan kasi nga ulan pa rin ang ulan. So ayan guys, puntahan natin doon sa dulo. Dito pa guys sa kabila kasi malapit siya sa pinasok ng tubig kasi po malapit sa aming ilog sa sapa. Ayan, umapaw dyan yung tubig kaya dinaanan tong portion na to, itong gilid ng ilog. Dinaanan ng baha kaya pati dyan guys ayan. So ayan guys, pati dito ang lawak ng pinsala ng ulan. Lalo na siguro kung talagang may bagyo, lahat to guys nakadapa. Kaya pasalamat na lang kami na hindi dito yung bagyo. Kumbaga, hindi apektado kami. Ulan lang pero tingnan nyo guys. Ang lawak ng pinsala ng ulan sa aming palayan. Yung magandang palay na ipakita ko sa inyo, ito na sila guys ngayon. Nakadapa na yung iba. So, malaking kalugian pa rin sa amin. Kasi nga, hindi kami makakapagbenta nito. Tapos malubog na, babad na sa tubig. So, lugi na guys yung farmers. So, ayan guys ang sitwasyon dito sa aming palayan guys. Pinakita ko lang sa inyo na umaasa kami na maganda sana yung aming produkto ngayon. Yung aming makukuha na palay. Sana, marami-rami sana. Kaso lang, ito naman ang nangyari. Inabutan ng ulan. Halos 2 weeks ng panay ang ulan. Kaya ito po ang nangyari sa aming palayan. So ayan guys, nakakalungkot at nakakapanghina ng loob na matapos mong paghirapan. Ganun lang ang mangyayari. Pero wala naman tayong dapat sisihin kasi hindi natin hawak ang panahon. Tanging si Lord lang ang may alam. So ito guys, yung fish pa namin, umapaw na rin yung tubig. Kung ano yung makuha namin guys, yun na lang. So thankful pa rin tayo na kahit papano hindi dito yung sentro ng bagyo. Kasi sa ibang bahagi guys ng bansa natin ay nagkaroon na ng landslide at marami na pong tao yung namatay dahil natabunan. So ayan guys, ingat-ingat na lang po tayo lalo na sa panahon ngayon na ganito, mahalaga po yung buhay ng tao. So ayan guys, kahit papano po, kahit meron mang mga nadapa dito sa aming mga dinaanan ng tubig, ng baha or dumapa dahil sa bigat ng
ulan na tubig na nababad sa aming palayan, kahit nadapa na yung iba, thankful pa rin kami guys kasi meron pa naman kayong makukuha. Hindi naman lahat dumapa yung palay namin. Ito yung pinakita ko sa inyo na ang ganda-ganda. Ngayon nakadapa na sila. So ayan guys, maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-suporta sa aming channel, Tres Marias Farm. Yung hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, subscribe po kayo. Thank you so much guys. God bless us all. Thank you.